Kung dumating ang isang araw, mangyari ang sinabi ng mga mananaliksik na sinasabing, the big one, saan ka magtatago, o saan ba ang mga ligtas na lugar, mga pangyayari na panahon lang ang makapagsasabi, tulad ng lindol, halika, ating pag-usapan. Kung bago ka palang sa channel ko, kailangan ko po ang iyong suporta, like, and subscribe, kalimbangin mo na rin ang bell icon para maging updated ka. Noong ika-25 ng Pebrero taong 2022, isang magnitude 6.1 na lindol ang tumama sa West Sumatra, sa bansang Indonesia. Ayon sa US Geological Survey, tumama ang lindol sa lalim na 4.9 kilometro, o 3.0 na milya at nagkaroon ng epic enter sa paaman, hindi bababa sa labinsyam na katao ang namatay, apat naraan at at putlima ang nasugatan, at apat na iba pa ang nawawala. Matinding pinsala ang naganap sa Tigo Negari District, Paaman. Ayon sa Indonesian National Board for Disaster Management o BNPB, libo walundaan at tahanan, 55 paaralan labintatlong medikal na pasilidad, at apat 40 lugar ng pagsamba ang nasira o nawasak. Mas maaga sa araw na iyon, inaasahan ng ahensya na ang bilang ng mga nasirang istruktura ay tataas sa daan-daan, kung saan noong panahong iyon, ilang dosenang istruktura lamang ang naiulat na nasira. Sa tanggapan ng West Paaman Regency Region, matinding pinsala ang naganap sa ikatlong palapag at sa bubong at kisamerin. Ang mga tulay, kalsada at mga tubo ng tubig ay nakompromiso. Sa opisina ng rehensya, isang silid ang bahagyang gumuho. Naputol ang mga serbisyo ng telekomunikasyon at gumuho ang isang mask. Nabuo ang mga bitek sa mga dingding ng bilangguan ng talo paamon. Mabilis na paggalaw ng ground mass ang naiulat sa malampaw kasunod ng lindol. Ang footage ng video ay nagpakita ng isang mabilis na gumagalaw na masa ng kayumangging lupa na bumababa sa isang nayon. Sinabi ng isang opisyal mula sa BNTB na ang mga ganitong pangyayari ay naobserbahan din noong 2009 na lindol sa pedang. Sa Labua, Quechua, lumitaw ang maliliit na mainit na bukal mula sa lupa na bumubuga ng kayumangging tubig. Isang landslide ang natrigger sa Jorong Sungay, Syria, na may sukat na 6 na metro ang taas at 30 metro ang lapad. Sinabi ng BNTB na ang mabilis na paggalaw ng lupa ay isang uri ng flash flood dulot ng nasirang landslide dam. Ang lindol ay nagdulot ng pagguho ng lupa sa isang ilog sa itaas, ang agos na lumikha ng isang natural na dam at humaharang sa daloy ng tubig. Nang maglaon ay nasira ang dam at naganap ang isang flash flood. Naiulat din ang karagdagang labimpitong pagguho ng lupa sa mga dalasdis ng Mount Talakmaw. Ang mga residente ay nagulat din ng usok na naglalabas mula sa volcanic cone. Naramdaman ng lindol hanggang sa Klang Valley ng Kuala Lumpur, Malaysia. Ilang residente at manggagawa ang nagmamadaling lumabas ng kanilang mga tahanan at opisina. Ang mga manggagawa ay inilikas mula sa punong tanggapan ng Bernama sa lungsod. Sa Fort Dixon, isang pribadong ospital at busali ng gobyerno ang dumanas ng kaunting pinsala. Naramdaman din ang pagyanig sa Singapore. Sa humigit-kumulang alas 9:40 m oras ng Singapore, iniulat ng mga residente ang pagyanig sa Punggol, Simei, Redhill, Queenstown, ang Mokio at Kallang may mga ulat ng pagyanig sa Marina Bay Financial Center